Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Good morning sa ating lahat, sa mga delivers natin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Maraming salamat po for watching my videos. Doon sa mga subscribers natin, thank you very much. Alright, so start na agad tayo. How to create your passive income. So, paano ba tayo magkaroon ng passive income? Pero before we start that, bigyan ko na kayo ng konting idea about passive income. So, na-feature na natin to sa marami kong past video. So, ulitin lang po natin. So, when you say passive income, pwede yung, actually, it's not totally passive income. So, semi-passive income po yan. So, ito yung mga sources of income na natutulog ka lang, pagising mo, may pera ka na, yung hindi ka masyadong nag-e-effort o nag-effort ka lang noong una, then eventually nagkakaroon ka na ng mga pera, pagkita mo sa, pagkita mo sa bank account mo, wow, may pera ka na. So, pag may tinawagan ka na tao, may pera ka na. So, yung mga passive income. So, paano ba tayo makakapag-establish ng passive income? Kasi napakahalaga po na meron tayong passive income. It's an additional source of income. And second, kahit busy ka sa work mo, busy ka sa iba mong pinagkakaabalahan, sa mission mo sa buhay, still you have income. Okay? So, ano po ba yung mga pwede nating gawin na passive income? Number one, establish your YouTube channel. Yan. Napakaganda po niya na establish na meron kang YouTube channel. Kasi pag gising mo, pag check mo sa account mo, wow, may dollar ka na. Like kanina, I just check my channel. So, nakita ko yung, anong tawag doon? yung revenue. So, meron ako sigurong today, for 12 hours lang, $29. So, it's a passive income, di ba? So, nag-post lang po ako, nag-upload lang ako ng video. Then, yung video na yun, tuloy-tuloy na po yun. Hanggang siguro sa, in the next years, nandun pa rin yun. As long as merong nanonood ng aking video, I'm gaining or nakakuha po ako ng revenue. Alright? So, second, you write a book. So, pwede tayo magsulat ng book. Then, eventually, you convert it into ebook, sell it online. So, kahit natutulog ka, anytime, kahit holiday, Sunday, Saturday, any day, so pwedeng may bumili po niya. And then, that money papasok po sa iyong account. Okay? So, wala kang masyadong effort. Just write it for, mag-invest ka siguro ng 3 weeks, 1 month, just to write your book. Then, meron na po mga bibili niyan. Like my book, I invested 5 weeks in writing it. Then, ngayon, tuloy-tuloy po ang pagdating ng mga benta sa akin because I have somebody who's selling my book. And also, I have it online. Alright? And third is, so, start your own business. Small business na hindi masyadong maraming logistics, hindi masyadong maraming required na tao. For example, 1 person lang or 2 tao lang yung mag-handle ng business mo. So, establish mo lang yung procedure, establish mo lang yung mga supplier, how to do it, mga in and out. So, then you train 1 or 2 people, then ayaw mo na po sila dun sa business mo, then you can do your own thing. Diba? It's a passive income. For example, meron kang ka-partner na business, meron kang business partner, so pwede nyo pong pag-usapan ng business nyo, mga reseller, or any business na hindi masyadong maraming tauhan na nire-require. So, pwede kayo mag-partner, mag-usap kayo in terms of capital, in terms of revenue, paano po bahatihan ng labor and everything. Okay? So, it's a passive income. Pag-establish na siya, tatawag ka lang, may nabenta ba tayo? Diba? So, magkano sales natin ngayon? So, that's easy. And fourth, of course, this one is, the easiest way. Investment. So, pwede siya maging passive income mo. So, try to establish different investments. So, like in my case, I have my UITF sa stock market. I have may co-op po tayo. So, every time I check yan, nag-gain na tayo ng revenue na wala naman tayong ginagawa. Nagpapasok lang tayo ng pera dyan monthly. Like in my stock market, doon sa UITF ko po, every payday, naglalagay lang ako din ng amount. Then, pag nag-check ako, wow, ito na pala ang interest ng aking pera. Passive income, di ba? Wala ka pong ginagawa, pero yung pera mo, dumadami po siya. Alright, so, 4 lang po yan sa mga examples na pwede natin gawin to have our passive income. Naulitin natin na malaga that you have this passive income para yung gusto mo pa rin, yung passion mo, nagagawa mo pa rin siya. Meron kang steady source of income if you are employed, and at the same time, meron kang ibang dumarating na pera. Alright, so you can share this video sa ating mga kaibigan mo na, alam mo marami siyang pwedeng gawin pero kulang siya ng courage. So, please share this video and please subscribe to my channel. Click mo na yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!